Sa nakaraang video po natin mga katropa, nag-add po tayo ng second router and technically that was a second router dahil meron po yung sariling subnet at sariling DHCP server. So we set it up using the LAN to WAN setup. Today, iba naman. We will add another router sa ating ISP router or in my case, sa PLDT router po namin. So this second router will act as an access point, not as a router. We will be using the LAN to LAN setup. Siyempre, need mo rin ng LAN cables for this setup. Ang una po natin gawin ay siyempre, i-connect po natin yung ating PC sa ating second router. Or if you are using a phone, i-connect po natin yung phone natin via Wi-Fi sa ating second router. So isa lang dapat yung connection. The connection must be PC to second router or phone to second router. However, need ko po ng internet connection. Sa ganitong setup, wala po yung internet access. So, temporarily, i-connect ko lang po muna yung aking ISP router sa aking second router. That will make the setup look like this. This is not necessary mga katropa kung English version na yung interface ng inyong router. Ginawa ko lang to kasi yung new Wi-Fi interface po natin ay naka-Chinese. So, kailangan ko siyang i-translate sa English using Google Translate. So, magagawa lang po natin yan kung meron tayong internet connection. Open na po tayo ng web browser. Sa web address bar, type lang po natin yung IP ng ating second router. So, in my case, that's 192.168.99.1. If hindi po ninyo alam ang IP address ng inyong second router, check po ninyo yung router's manual po ninyo or you can open a command prompt and type ipconfig. Ang nakikita po ninyong default gateway, yan po yung IP address ng inyong second router. Lagyan na po tayo sa router's admin po natin. Dito sa new Wi-Fi, i-translate ko po muna siya para hindi po tayo mahirapan. Then, navigate tayo sa router settings. Dito sa LAN settings, itong DHCP service, ito po yung i-disable natin. So, to disable, slide lang po natin ito. So, yan, tinatago tayo mga katropa. Pero syempre, hindi tayo matitinag. Click sure lang tayo. Tingnan nyo katropa, sabi niya, mawalan po tayo ng internet connection. Pero hindi naman tayo nawalan ng internet access. Bakit kaya? Dahil before po natin disable yung DHCP service or DHCP server, meron na pong naka-assign na IP sa ating PC or sa aking device. It will remain until matapos po yung tinatawag natin na list time. Or maybe mag-restart po yung router or mag-restart po yung device. Possibly, mawala na po yung IP address ng ating device. Pero sa ngayon, papakita ko lang sa inyo, i-end na po natin yung list time ng IP address. So, by opening a command prompt, then type po natin yung ipconfig space /release. So, after hitting enter mga katropa, tingnan po niyo yung mangyayari. Yun, nawala na po tayo ng internet connection. Bakit? Dahil wala na po yung IP address na binigay ng DHCP server po sa atin. Ngayon, i-try po natin i-renew. So, ipconfig space /renew. So, yun, hindi po pwede mga katropa dahil wala na pong DHCP server. So, ito po yung kagandahan ng DHCP server dahil automatically, siya po yung nag-a-assign or nagbibigay ng IP address po sa mga devices po natin. Since wala ng DHCP service or DHCP server, wala na pong mag-a-assign ng IP address sa device ko or sa device po natin. Kasi nag-disable na natin, di ba? So, wala. Disconnected pa tayo. Pero if we manually type the IP address sa IPv4 properties po ng device po natin, so yun, we are back online. So, reconnected na po tayo sa internet. Ibig sabihin po nito mga katropa, kahit walang DHCP server or naka-disabled po yung DHCP service po natin, gagana pa rin po yung ating second router. Yun nga lang, we have to manually input IP addresses sa each device po sa ating network. So, hassle siya and syempre, not recommended. Even sa ating PLDT Home Fiber router, gagana din po yan kahit disabled ang DHCP server. So, yun nga lang, once again, hassle siya, inconvenient, and not
recommended. Ang layunin po ng video na ito is to make this router as an access point. So palitan na po natin ang kanyang IP address according sa subnet ng ating ISP router or in my case sa ating PLDT Home Fiber Gateway. So ilagay lang po natin ang 192.168.1.253 and then click po natin yung save. So magpo-prompt po ito na magre-restart or magre-reboot po yung ating second router. At yun, tinatakotan po tayo ulit mga katropa. Local po talaga po si Wi-Fi. So hintayin nyo lang po na mag-on ang lahat ng LED lights ng ating second router. Then we can close this. After changing the IP address of our second router according sa subnet po ng ating main router or in my case, sa PLDT Fiber Gateway po namin, the LAN to WAN setup will not work anymore. So meaning, mawawala na po tayo ng internet connection. For us to be able to connect sa internet mga katropa, ikabit na po natin yung ating second router sa ISP router po natin. From LAN 1 po sa ating ISP router, papunta po sa LAN ports ng ating second router. So kahit sa anong LAN ports ng ating second router, gumagana naman po yan lahat. Importante lang po sa LAN 1 ng ating ISP router, especially if you are using the PLDT Home Fiber Gateway. So, sa case ko mga katropa, dahil nakakabit na po ito sa one port, i-transfer ko lang po siya sa LAN port. So, ang isa pong LAN cable na nakikita po ninyo ay nakakonect po yan sa ating PC. After connecting both routers using the LAN to LAN setup, dapat magkakaroon na po ng internet access yung device na nakakonect sa ating second router. Pero according po sa nakikita ninyo ngayon mga katropa, wala pa rin po tayong internet connection. To solve this problem, iset ko lang po sa static yung IP address ng aking PC according sa subnet po ng ating main router. So sa case ko, that is the PLDT Home Fiber Gateway. So palitan lang po natin ng 192.168.1.89. Then ang default gateway must be the IP address po ng ating main router. So sa case ko, that is 192.168.1.1. Lagyan nyo lang po ng DNS mga katropa, any DNS will work naman. So yun, after clicking OK mga katropa, meron na po tayong internet connection. Sa mga nagtatanong, need pa talagang gawing static ang IP address ng device para mag-connect po tayo sa internet? Your other option mga katropa, kung ayaw nyo pong gawing static ang IP address ng inyong device, i-restart nyo lang po ang device ninyo mga katropa. PC man yan or cellphone. Now, let's open our second router's interface using the new IP. So, pinalit natin kanina, that is 192.168.1.253. Pupunta po tayo sa router settings, sa Wi-Fi settings. I-set ko lang itong channels ng Wi-Fi po natin to 6 ang 2.4 GHz at 52 ang sa 5 GHz. Now, open naman po natin yung PLDT Home Fiber Gateway po natin with admin interface. So, i-set ko lang din sa ibang channel ang Wi-Fi ng PLDT Home Fiber. So, set lang natin sa 1 ang 2.4 GHz, so 104 ang 5 GHz. At pinababa ko lang po yung bandwidth frequency. This is to minimize the Wi-Fi interference mga katropa. You don't need to follow this configuration mga katropa. Mag-experiment po kayo, syempre dahil iba-iba naman po yung sitwasyon po natin. Iba-iba din po yung lugar natin. Anong advantage sa ganitong setup? Number 1 mga katropa, wala na pong double NAT issue. So wala na kayo ma-encounter na double NAT problems. And sharing files and accessing devices sa inyong network, madali lang po dito. Lahat ng devices ay magkakita-kita po dito mga katropa dahil they belong to the same subnet. Port forwarding at iba pa mga remote access applications will work po sa mga devices na nakakonect sa PLDT Home Fiber Gateway po natin. At the same time, still will work po sa mga devices na nakakonect sa ating second router. Yung speed, same ba sa main router? As far as sa na-test ko mga katropa, parang meron na siyang capping, no? Na 100 Mbps lang kung yung kanyang makukuha. Hindi ko alam kung sa firmware ba ng Wi-Fi po ito dahil nga sa naka-gigabit lang po yung ating
ni Wi-Fi. So, pag-aralan pa po muna yan ng mabuti mga katropa. Maybe conduct pa po ng ibang experiments, ng ibang routers para matest po natin at mabigyan po kayo ng exact information. Gagawa po natin yan ng buong video. Ang setup po ng ating online tech service mga katropa is one-on-one video conference po. Pwede nyo lingkod Kuya IT using Facebook.